Oh, sir. Sige. Yan na? Pili! Pili! O ano na, boss? O sige na, bili-bili! Thank you! Yan. Kasi may bata ka na din si Ate. Sino hindi ko lang kasama yung bigas? Kaya flow ko ito. Kaya ano ko. Kuya, hindi pa ako sinuspect Ito lang, kuya. Sarap kasi ito. Sinabi mo. Kuya, natin si Ate.